Hello mga ka-streamers! Welcome po sa aking YouTube channel, Inday Buding. At sa channel na ito mga ka-streamers ay nagsishare po ako sa inyo ng tips at review sa mga earning application na gamit na ang ating mobile phone at internet. Okay, so for today's video mga ka-streamers ay i-share ko lang po ang tamang paraan kung paano po tayo dito makapag-withdraw sa Nikilive application. Okay? So, dito sa Nikilive mga ka-streamers, ang minimum withdrawal dito ay dapat makalikom po tayo ng 100,000 beans or 10 US dollars. Okay? So, mga ka-streamers, punta lang kayo sa inyong profile sa Nikilive and then i-click nyo lang itong beans mga ka-streamers. Okay? So, nakaipon ako dito mga ka-streamers ng 600,000 beans or $60. Okay? So, i-click nyo lang mga ka-streamers, tapos click My Income. At din dito mga ka-streamers, makikita nyo po na meron exchange and withdraw. Okay? So, dapat mga ka-streamers, hindi nyo ito maklik itong exchange dahil automatic yan mag-convert into coins. Okay? So, mababawasan po yung beans income nyo dyan. Okay? So, i-click nyo lang itong withdraw mga ka-streamers. Okay, so kung nakikita nyo dyan mga ka-streamers, meron pong nakalagay na amount to be confirmed and withdrawal amount. Okay, so kapag yung amount nyo mga ka-streamers, kung nasa amount to be confirmed pa, ay kailangan muna natin maghintay ng 50 hours para po mapunta siya dito sa withdrawal amount. Okay, so mga ka-streamers, kapag yung amount ay nasa withdrawal amount na, ay pwede nyo na ito ma-withdraw. Okay? So, dito sa Nikilive mga ka-streamers ay marami pong withdrawal method na pwede nyong pagpilian. Available din ito mga ka-streamers sa napakaraming country po. Kahit nasaan kang lugar mga ka-streamers ay pwede ka dito kumita sa Nikilive. Okay, so i-type nyo lang yung amount nyo mga ka-streamers kung magkano pong i-withdraw nyo. Okay, so kapag success operation na siya mga ka-streamers ay hindi pa umabot ng 1 oras, ay darating na agad ang inyong cash out sa inyong GCash or sa inyong bank account nyo. Okay, so yun ang mga ka-streamers about dito sa Nikilive application kung paano po tayo dito makapag-cash out. Okay, so kung gusto nyo po i-try itong application mga ka-streamers, just click the link in the comment section below. Okay, so don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Buding. Thank you. Bye.